Guys, good morning. Nandito tayo sa talyer ko, no? Akindi Auto Repair Services. Ngayon po ay may dinadagis pa ginagawa po tayong Wago. Nagmi-misfire sa kanyang number 1 cylinder. So, nang dinayagnos natin, find out natin na yung kanyang wire mula sa fuel injector papunta sa kanyang powertrain ay putol. So ngayon ginagawa natin, nahinangan natin yung kanyang wire. Nais po natin. So ayan. So habang tinetrace po natin yung kanyang wire, ay meron din tayo nakitang wire na panibago papunta sa kanyang idle up sa aircon. So ginagawa na rin natin. So ito po yung wire number 1 cylinder. Yan, no. So dinugtungan natin kasi pero hinangan natin to. So ngayon inexakto lang natin yung wire. So inexakto lang natin to, hinangan natin din mamaya guys malalaman natin kung success ang ating paggawa. Okay, maraming salamat sa inyo lahat.